pakantir atau mangkaw. Na umanisati manakantir. Na 70 adumpas atau mangkaw. Na umanisati man adumpas na 70 aulo na aanti benun. Na giyaw ta umanisati man adumpas. Na adare pagari adil kaum itatagudara adaro dupa ka. Apakrilay agiyang utak utulan yan sa giyang utalewaw asa po yan. Sa kataw adaro dupa apakrilay kasupuso yan. Apakakaukaw. Na ay apakakaukaw yan agiyang utwa din yan. Ikipagidida na kung kapagkabubayan yan na ka. Mga babayanin nagyang utwa matatag. Mga baisi sa giyang utwa ruang ka na pala yung kadutwa yung ana na bagutaw. Sakay mabubaloy bayanan. Sakay mabubaloy apotre mamutri. Penduli sa kagiyang utwa mga duya ka mga midadari. Yun sabab aso mga sahabya. Na kanawaya awida kaliran. Nagyang kapakampulo niya rin sa dunia. Dia kata aku yang sapi sudah paresan kaya buat awil akan orang anjuman karil ikiran wallah asing orang no apa tayran nami sampai sirang isang kota surga kakak dia harus sana pergi tahu mga babae sa taman dia kota surga ka babae kulay nandudu lagi ang kuto mga pamamulan ka amaga to sarabun itara pasakuda sang kuto ada yung duanya na dinyang pankertas dia kuto pamamulan ka na taribunga na umanisat man sang kuto umanyan na itnani taftaqu an 72 lawla min at-ta'am. 70 agudwa api susuna lagi ang utak kami ang manisati man sang utawan yan. Na aya ka po ang kaulan na kanabako na pindugoy kabarkad na kita do kagi ang utwa sa pakyan. Na ropo na ko lagi ang utawan yan na kaya sampiang man sa salakaw aumang. Ayuma simarin min simarin jannati quti'at illa adat makanaha ukraha. Umanisati man aumang. Isang utwa mga pamamulan sa surga arop unun na pesyumbian sa lagi dia. Dia utwa mga pamamulan sa surga na dinabon akalbati sa taman. Dia utwa babae ko ang utwa asap una kayong ka. Napapamagapon sa giyang utwa mga sapakyan sa mga imbuluan ka. Dia utwa mga raunyan na laulaw na pisusun ang mga dinis sa mga nairga. Sa taman babae ko sa ayak kada masusunod ka imbuluan na umanisati man sang kanan akamar ka na asratu kawatin 10 asising na umanisati man siyang kasising na dito namin pumasas sa dunia na gusto mapapadalaman. Dia bubabay ko agi ang kanan akong buka o pamakabaka din mga surga na malayarga adi sa dunia na anday malayarga ko kung bumagusto sising. Umanisati man siyang kanan abaro kanakana 10 arinti na umanisati man arinti na dito nagpakabayad sa dunia. Umanisati man ko aing kana 10 asingkit na umanisati man siyang kasingkil ka na dito nagpakabayad sa dunia. So ayam anak ini nak ikut di kadi kuku, di kadi indera kau. Nanti makatutubal ang utamang impuluan ka, na pagkapuunan ang mga uninang, mga suara. Agitod ni imabubaloy rinaw. Ito di dari lang rakasi sang kota katatago kasagi ang kota surga. Kanabaro ko tataman nakadap na mga papalok sa surga. Sisagi ang kaya dapat nakapagataling mo alungan na kiyama. Nasisiran dudul nga sang koto ang mga paridi. Sa surga pembutuan sa salsabil, zanjabil, mga tasnim, so mga paridi, mga gatas, mga paridi at tanong, na umang sila nun makaino, na kauman na nagyang kuto, akapyay, tamang kuto sa puiran mga bubayin. Na andit ni kapakaumatan sa surga, na pagkaumang kuto mga papano karong rangkap, na di sila hindi mamagidida, na andit ni kalagang kasagyang kuto surairan, na upama kasisikas sa dunia, nakasabapan luto sa upama na ipanganap rakatoro, kamalunong kasaging kutakapian yan isang kuwan. Saya din yan itiroon na oleh penwallah na miyang ukur ka. Kapagkatama ka sa mapesap, apat, mga papano. Saan natigyan ko tayo na siya kung madudulong sa kutaparin di atas ni. Na inyo akong balik kami. Nagyan ko tali niyan, di ka pa magidida. Na din ko may pagibaratagyan ko pa mga kornita, mga piano. Na mapukir ka at ibudaya na kasumada na maulog sa kuta na nga kamaluluto. Na isda ka, na mapasad ka sumada na lumayong kuman kasiyang piyan. Natiganan na, bako pa nakabay, kanak mamisda. Natigaan na, nanan. Pastori, si sa surga. Subhanallah.